Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan. Pupunta ngayon si May Ilongga guys sa Bacala guys. Sobrang lamig ngayon guys. Ayan, walang tao yung park guys. Oh, kasi nga sobrang lamig. Ayan. Walang tao. Parang may tao naman siya guys. Kaso parang tatlo lang. Sobrang lamig kasi ngayon guys. Ayaw ko sana lumabas kaso inutusan ako ni madam. Mahilig kasi si madam kumain ng mga chips. Naubusan ng chips kaya yan. Punta muna ako ng Bacala. Tsaka malapit din kami guys sa McDonald's. Ayun lang guys sa dulo. Kaya minsan pag bumibili ako ng McDonald's, nilalakad ko lang yan guys. Ayan. Sobrang lamig guys. Doble na nga yung aking jacket. Naka-leggings pa ako. Naka-uniform pa ako. O diba? Ganun pa rin. Pasok pa rin yung lamig. Ayan. May fog nga guys. O yan. Kasi sobrang lamig. Ayan. Ayan. Bukas na pala yung tindahan. Ayan. Grabe yung ano ba to guys? Basurahan. Ang laki. Ayan. Ayan dati guys. Ano yan? School. Ngayon ginawa ng apartment. Ayan. Nandito na ako guys sa tindahan. Ayan na guys. Oh. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang muna guys. Bye-bye!